Type jeep ni sir na taga Talisay. So dinayo niya tayo from Talisay papunta dito sa Alfonso. Maganda yung owner ni sir. Box type, stainless. So ang complaint ni sir, hindi siya ma-start dito sa kanyang ignition switch. Ayan. So nagpalagay siya ng switch dito. Ignition switch, yung starter. Ayan. Dito, umi-start. Madali lang pa-startin. So, naglagay ako ng test light. Yung pinaka-indicator ng konektado ito mga sir dun sa positive power supply ng ignition coil. So, dapat yan, kapag ini-start, hindi mamamatay yung kuryente. Hindi mawala ng supply yung ignition coil. Pero nangyari, pag in-start natin dito, ayun, nawawala ng supply. So, pag dito natin ni-start sa push button mga sir, hindi na mamatay. So, may-start yung sasakyan mga sir. So, alam na natin yung problema nito mga sir. Nawalan ng, nagkapalit. So, kung makikita nyo, ayan. So, meron tayo ditong lock, accessory, on, start. So, pag in-start yan mga sir, nawawala ng supply yung napasama dun sa accessories. So, every time na i-start, yun nga, nagkakaroon ng cut-off dun sa kanyang ignition. So, ayan mga sir, naitama na natin yung wiring connection. So, testing natin, start natin. Ayan. Start. So, may start na siya sir, mga sir, medyo matagal, mahaba lang yung cranking dahil napapansin ko parang mabagal umikot yung starter. So lilinisin natin yung starter nito mga sir. Tingnan natin kung mapapabilis pa natin yung ikot. So patayin natin. At papakita ko sa inyo mga sir kung ano naging problema. So dito mga sir, ito yung kanyang ignition, yung ignition wire nya. Yung papunta sa ignition coil. So dapat ganyan yan. Pag on ng susi, nakailaw. At kahit i-start, may ilaw, hindi namamatay para hindi nawawalan ng supply yung ignition coil. Natumba. Pero ang nangyari mga sir, yung para dito dapat, yan sa ignition. Yung para dyan dapat, dito niya nailagay sa accessory wire. Ayan. So dito niya na-connect yung ignition coil, yung supply na ignition coil sa accessory wire. So pag dito nakakabit mga sir, ayun nga, pag in-on mo yung susi, nawawala ng supply. So hindi talaga mag-i-start mga sir. Kaya yun yung naging problema ni sir. So nakwento ni sir na nagpapalit siya ng steering wheel. So bagong kabit din yung kanyang ignition switch. Kaya siguro nalito yung nagkabit, nagkamali ng connection. So okay na ito mga sir, tetapan lang natin at magpo-proceed tayo sa susunod na proseso. So hindi natin inalis yung fuse na nilagay. So just in case ayaw mag-start, pwedeng i-check lang ni sir yung fuse. Yung fuse ng starter.
wiring connection mga sir, napaka-importante niyan. Kuryente yan. Mabuti na lang, doon lang nalito yung gumawa. At mabuti na lang din, hindi ito FI engine. So kung FI engine ito mga sir, medyo malaking problema ang ibibigay niyan kapag mali yung wiring connection. So, napaka-importante mga sir na alam natin yung ginagawa natin pagdating sa kuryente. Hindi biro yan mga sir, walang take two. Swerte kapag binigyan ka pa ng pagkakataon na mag take two. Pag hindi ka sinuswerte mga sir, gastos yan. Once na nagkamali ka ng connection ng kuryente, gastos. Ayan. Tanggalin lang muna natin ito. Yung kanyang contact point na ignition coil, ayan. So sabi ni sir, kung maibabalik daw dun sa igniter type, ibabalik natin sa igniter type. So dala rin naman niya yung kanyang igniter type dito, ito. So testingin muna natin. Pansamantala nilagyan natin ng connection at testingin muna natin bago natin ikabit. So ito yung spark. Ayan. So ayan, gumagana pa naman. So ikakabit na natin ito mga sir. Kahina yata. Ayan. Kita. Kita? Oh, beat. Malakas na. Medyo. Ayan. Working mga sir. Ikakabit lang natin. Ayan. Video ako. Naka-video pa yan. Naka-video pa yan. Ayos na yun. Tama naman yun. Lagyan mo rin. Lagyan mo rin ng nut doon sa loob. Ando ng nut nito. 12. Sa loob. Ha? Patayin mo muna susi. Sir, umaandar na gamit. Napalit na natin yung electronic distributor dun sa kanyang contact point na distributor. Ginamitan na rin natin ng timing light. Sinet natin sa 8 degrees. So ayan, may timing marks. So hindi ko sure kung kita dahil medyo madilim. Maliwanag. Pero yun, naset na natin 8 degrees before top dead center. Testingin ulit natin. Ayan, patayin natin, start ulit. Ayan, maandar na siya sa kanyang ignition switch. Okay na tayo dito. So ang isa pang concern ni sir dito, yung headlight nagsusunog. So ayan, palitan lang natin ito mga sir. Palitan natin ng magandang klase, yung matibay. Okay na ito. Pakuha na natin sa may-ari mga sir. So yun lang dun sa
palaging nanonood ng ating videos. Maraming salamat sa inyo mga sir sa suporta. At yun nga, kahit paano maraming dumadayo dito sa atin. So ayan mga sir, ride safe palagi. Makita-kita tayo sa susunod.